Hoy! Yo, so ngayon nakatanggap tayo ng upuan galing kay Panther at tingnan nyo naman. More than a week ko na siyang ginagamit. Pero ngayon, maporma, hindi sasakit yung likod mo. Nakuha natin ito kay Panther Gaming Gear Pampanga. So, may iba-ibang kulay. Ito, customized to. Napakaganda, grabe. Wala na akong masasabi kung gaming chair lang yung hanap ko. Ito lang. Porma, oh. Push! Forma, di talaga sumasakit yung likod ko dito. Pakaayos, napakaganda. Panther Gaming Gear Pampanga. Solid kayo, solid. Hold up. Basta malakas loob. Ay, yun yung meron si ate na. Ito, lapit lang pala kay Matching. Matching. Ay, tabi lang pala power hoops. Anong pakiramdam na mag-makeup kang masanting alala? Kinikilig siya. Pakita na yung mga Yan video. rin ang kutang kanta. Maranap na. Napakiramdang mag-makeup ka masakting alala. Anong kay? Nangargal na ako. Wala akong idiot tinabi daw kayo. Tabalo insult to ang daw mo yan. May mga may crush sa akin. Oo. Yung mga may crush sa akin. Ano yung pangisa yung nakamaluto? Yung may crush daw sa kanya. Yan, sila yung pumilit sa akin eh. Ayan, mga lucky ano yan, mga swerte. Lucky girls. Lucky girls. So di ko sila pwede pagsabay-sabay. Taray ka tanga doon. Donut. Kuroko. Di ba koko? Koko ka na eh. Kuroko. Manok, parang gano'n. Game na ba? Game na naman, oh. Pang-apat na damit na to. 41 na lang. Matatapos na kami. Let's go! Yo, walaan nyo. Nasaan tayo ngayon, ha? Walaan nyo, nasan tayo ngayon? Woo! Dito tayo sa... Ayan, tara malim. Malan, Kapampangan! Dito stall nila, no? Lahat ng malan na pinamimigay natin. Lahat ng pinamimigay natin. Dito iba. Ito yung branch nila sa Araya. So makita nyo lahat ng mga malan dito, no? Lahat ng sinusulat natin sa mga vlogs natin or video. Halos dito galing. Ano? Ika niya kakaibon eh. Yo! Yo! What's up, kabalero? Dana! Dahil lumabas na nga ang merch natin, no? Kung di nyo pa nakikita, meron na tayong merch. At ngayon, sabi ko nga, dahil soft opening ng branch dito sa Angeles ng MK, no? Tayo yung, parang store dito. Though wala pa tayong physical store, nag-offer kami ang Angeles City branch ng free delivery sa mga tao around Angeles. Ang sinabi ko, no, na sa first day ng pagde-deliver, ako ang mag-aatid. So yung iba hindi naniwala. Merong mga nauto eh. Akala nila ako talaga yung mag-aatid. Pero di nila alam, ako talaga yung mag-aatid. Magde-deliver lang tayo ng mga malan o mga merch natin. Alright. Ayan lang mo yan. There used to know. Ay! Nakakagago, nakakamurat. Nandito na, aalis na lang. Nandito na ako, nandito na yung kasama ko. Nandiyan yung motor. Gamit na lang, wala. Ang galing, ang galing. Ang galing! Pushing each other to the limits, we were learning quicker. Get yourself away for you'll be lonely. I was 11 years old. Daddy, once I was 7 years old.
sa labas nila Hindi ka? ang aming admin. Alam mo, layo, no? Nakailan na tayo? Nakatatlo. So, anong ano to? Okay ka na? Okay ka pa? Ano, no? Makaapat pa lang tayo. Ay mo, tol. Mag-aeroplano na lang tayo. Wala, ewan ko. Trip ko magat eh, tapos sinakay mo yung trip ko. Eh di... Siya'y papunta na, papunta na. Batuin mo. Batuin mo lang damit. Na. Batuin mo lang damit. Ang oras namin, nagde-deliver ng packing damit. Nagsisi... Woo! Sisisi na, Dana. Ano eh, sinamahan ako eh. Siya ganyan talaga to. Palang nag-date na ako eh. Agad ko na boy oh. Ayan, bili tayo balon. Binayad mo na yan? Pali po, tanaw. Bayari. Ako pali na. Dip. Ang inang init. Uy, putang ina mo. Bye-bye kayo bang magkayo kayo na? Bye-bye lang pa. Yaw, maluwat na ako eh. Maluwat ng magawa. Ay, kaya YouTube niya. Wow, mag-tricks mo yan. Madali lang sa'yo yun eh. Nahiya ako tol eh. Baka magbibil. Papakita Baka mo. magbilib kayo eh. Tricks. Wala. Paano napatunayang matagal na Hindi, ako? dapat. Ganyan no, alam ko 4 yung gulong nito. Oh, 4. oh. Oo. Hindi na yan naniniwala. Hoy. Hoy. Dito. Sabihin ako, diba nag-order ka sa Shopee tsaka sa Lazada? Alam mo ba na kapag nag-order ka sa Shopee tsaka Lazada, napapayaman mo, hindi Pinoy? Di mo ba alam, meron din tayong parang Lazada siya na Shopee. Local siya. Sabihin, yung mga yung nag-handle o nagmamanage dyan, Pinoy. Oo nga. Di naman ako nagbubuladas, no? Sige, download mo. Punta ka sa Google, download mo. Sige. Yan. Tapos, magkita mo dyan kahit anong orderin mo. Kahit anong anong product yung orderin mo. Pwede. Oo. Di naman ako nagbubuladas, boy. Tapos, kung gusto mo rin maging merchant, or gusto mo rin, pwede rin. Mag-apply ka lang. Tsaka, di mabagal yan. Kasi bilis lang na Lazada, Shopee. O yung price, sakto lang naman ah. Parehas lang sila halos. O di mo try oh. Sige, kahit ano, order ka ng ano. Bag, sige. Meron dyan. Order ka ng hand soap. Pagkain, yan oh, para iba-iba. Oh, okay na. Oh, tignan mo, baka nandyan na agad. Nandyan na? Oh, ano, kompleto? Check mo, baka kulang. Hindi, di naman magana yan. Hanas yung mga yan. Kompleto? Oh. Saan ka pa? Sa rewards bucket ka na.